Hello guys, good morning. So for today's video, we will be talking about cultural variation and social differences. And for this video, we will be focusing on about religion. No? So religion as a cultural variation. So we live in a world with varying and diverse cultures. So we all know that the world is made up of different societies, and each society has unique and distinct culture, which makes our world diverse. No? Now, we have here cultural variation or differences take in many forms. No? Differences that take in many forms within and among society. So, pag sinabi natin cultural variation, ito yung mga differences nga, no? Pagkakaiba-iba ng mga, let's say for example, within a society, we all know that there are groups, di ba? And each group practices, for example, a certain culture or tradition, no? And then, let's say, for example, yun, may mga pinapractice etong society natin, nakakaiba rin, no? Sa pinapractice ng iba pang society o ng ibang ginagawa ng ibang mga societies, no? And isa, no, sa example, no, nitong cultural variation na tinatawag is yung religion, no? Napaka-diverse ng mundo wherein although ayun, we have this what we call religion, iba-iba tayo syempre ng mga pinaniniwalaan, no? And yeah, talking about religion, so religion can be defined as a set of practices and behaviors that relate to a group of people's belief in a God or a group of God, no? So religion, ayan, syempre, yan, when we talk about religion, syempre may mga followers ito, no, na may, ayun nga, syempre sinusunod ng mga teachings, no, mga itinuturo, syempre, sa mga religion, no, and syempre, since we are talking about this group of people, no, ayan, either naniniwala sila sa God or a group of gods, o di naman kaya religion sila pero wala silang pinaniniwalaang God, no? So may mga ganun kasing mga religion, no? Although ayun, affiliated sila dun sa religion na to, no? Pero yan, wala silang tinuturing na God, no? Now sociologists studying religion consider it as a part of society's culture. Kasi nga when we talk about culture, it is the sum of individuals' way of life, and when we talk about religion, yan, syempre, it affects, no, a person's belief, no, at hindi lamang yon, syempre, yung, ayun, way of life niya as a whole. No? So, bakit ba? Ba't ba ganun ang nangyari? Kasi nga, kung ano yung mga bagay na pininiwalaan natin, gaya nga nasabi ko sa inyo, lahat ng mga bagay na pininiwalaan natin will, ayun, manifest, no? With the way how people think, the way how people talk, di ba? And, ayan, sa mga actions natin, magmamanifest din itong mga bagay na pinaniniwalaan natin. No? Next, yan, variety of religion. No? So, there are many religions around the world. No? So, alam naman natin yan. And among the major religions in the world are, we have here Christianity, and Islam, no? Hinduism, Taoism, and Buddhism. No? Now, just for the sake of discussion lang, although hindi naman natin to i-discuss in detail itong mga religion na ito, no? So, syempre, discuss lang natin bahagya, no? Yung mga naaalala pa natin with regards to these religions, no? So, alam naman na natin Christianity and Islam, no? So, ito, yung Hinduism na yan, no? Uh, yan. So, ang Hinduism, yung mga followers na to, itong religion na ito, actually, they have many gods, no? So napakarami nilang God. So let's say for example, meron silang God of yung preserver na tinatawag na Vishnu, no? And then they also have this Shiva or destroyer, no? God of destroyer, and then Brahma, yung tinuturing nila as creator, no? So iba-iba, no? Napakarami nilang ayun, mga God, no? Next, Taoism, no? Yan. If I'm not mistaken, ang kumbaga, founder nito ay si Lao Tzu, no? And syempre hindi yun God, no? Yan, tao lang din yan, no? And yan, in order daw to become holy dito sa religion nila, so they need to follow the teachings of
Lao Tzu, no? And then ayan, we have here Buddhism. Now, ang Buddhism, ayan, so let's say for example sa India, ito yung kanilang religion, no? And ang Buddhism, ganun din, no? Tao lang din ang founder, pero dito naman ang kaibahan naman nito is hindi sila naniniwala sa God, no? Wala silang tinuturing na God, no? Kasi more on ang teachings nitong religion na to ay more on common good, no? Yung makakabuti sa lahat, no? And yan, kung kayo gusto nyong malaman or curious kayo kung ano ba yung religion nila, ano ba yung mga teachings, no? Na meron etong religion na to, no? Pwede niyo namang i-search, no? And makikita niyo doon na yung mga teachings nitong religion na to ay nga more on common good and applicable sa lahat, no? Regardless kung ano yung religion mo, no? Saan ka man nakatira, no? Yan, pwede nating gamitin. Nakakatuwa nga itong ano na to, itong religion na to. Yan, yung mga teachings sila kung inyong titingnan, kung inyong babasahin, no? Now, each of these religion has its own set of beliefs and practices that must be followed by its believer, no? So syempre, yan, affiliated ka sa religion na to o sa grupo na to, so lahat ng mga teachings, lahat ng mga yan, mga yun turo syempre dun sa mga grupo na to, sa mga simbahan na to, yan, sa religion na ito, syempre kailangan mong sundin, no? Now, in a society, several religions may exist, and since religion affects an individual's way of life, we can observe the cultural variation in the form of different religions, no? So kitang-kita yung pagkakaiba syempre ng mga tao, no, ng kultura ng mga tao with regard diyan sa religion, no? Very evident. Now, religion in the Philippines. So the Philippines is a secular country wherein separated ang church at ang state, no? And ayan, the government does not prescribe a specific set of activities or laws based on religion. Now, a citizen's right to choose his on her or her own religion is protected, of course, by the Philippine Constitution, no? So yun nga, pag sinabi natin secular country, yan, so hindi pwedeng mangialam syempre yung government sa church at the same time yung church sa state, no? Now, in the Philippines, the majority of the population are Christians. So alam naman natin yan, with a certain portion of the population practicing Islam, yan, particularly in the southern part of the country, no? Yan, sa Mindanao, yan. And ayun, so 80.6% ng total population ng Pilipinas ay mga ayan, Catholic, no? Roman Catholic. And then ayun, yung mga maliliit na porsyento syempre ng iba pa, no? Iba pang mga religion sa Pilipinas, no? Including the ayun, mga indigenous group, no? Na ayun, syempre may iba-iba ring mga paniniwala, no? Kasama rin yun doon. Now, Buddhism, Taoism, and Hinduism are also practiced by a small number of inhabitants in the archipelago. So, yan, imagine, no? Meron palang mga ganito, mga maliliit na porsyento ng yan, mga tao, no? Yan, sa Pilipinas na same lang din pala, no? With our neighboring countries, yung religion. Yan nga, Buddhism, Taoism, and Hinduism. And, ayun nga, so balikan lang natin, no? Way back nun tayo ay, ayan, hindi pa siyempre, nasasakop ng mga ayan, Espanyol, no, ng mga Amerikano, and ayan, mga Japanese, di ba? Ayan, so, ang mga tao, no, siyempre, naniniwala sa, ayan, sa mga Diyos-Diyosan din, di ba? And commonly, ang kanilang mga pinaniwalaan o yung mga sinasamba ay yung mga nasa paligid lang. Pwedeng puno, pwedeng yung mismong araw, yung hangin, no, at marami pang iba, no? Now, different religions are being practiced in the Philippine society today, and this variation in religion, definitely it is a product, no, of the evolution of Philippine society across time, no. So, sa tagal ng panahon, syempre nag-evolve, no, nag-develop etong mga etong religion, no. May mga nadagdag, no, may mga biglang sumulpot, no, na mga iba't ibang mga religion. Now, understanding cultural variation in the form of religion. So, cultural variations do exist as exemplified through different religions in the world. More so in our Philippine
society. So, ayan, self-explanatory naman, no? So, for example, 'di ba? So, Christians and Muslims believe in one God, 'di ba? Alam naman natin 'yan. Yet, 'yan, Hindus believe in many gods. So, gaya nga nung sabi ko sa inyo, 'di ba? Na, ayan, meron silang si Vishnu, 'yan, si Brahma, 'yan, and many more, no? While Buddhists do not, no? Kasi nga, 'yan, teachings nila ay wala sila, no? Wala silang tinuturing as God, no? Yan. Now, the sets of practices and beliefs of a particular religion influence the behavior of its followers and their interaction with other members of the society, no? So, gaya nga sabi ko sa inyo, kung ano yung mga bagay na pinapaniwalaan ng isang tao, it will greatly influence, it will greatly affect uh, the behavior, no? The way of life as a whole, no? Ng isang tao, no? Now, let's talk about the issues surrounding differences in religion. No? Because the people have different religions, issues and conflicts between religious groups or denomination cannot be, of course, prevented. Kasi nga, magkakasama tayo, di ba? Ayan. Sa isang lugar, and na, ayan, may mga iba-iba ang mga religion. So, definitely, di ba, hindi maiiwasan na magkaroon ng conflict, no, with other group or with other religion, no? So problems or conflicts. Now, since a differences in religion does not only mean worshiping a different god, yan, conflicts sometimes arise between their believers, no? Syempre, yan, mga simpleng mga issue, di ba, na pag-uusapan, yan, nagkukos syempre ng conflict. No? Now, some believers of a particular religion feel like they are being marginalized, while some feel like those following other religions are taking advantage of their number. No? So, let's talk about the quantity, no, ng mga believers sa isang religion. Kapag marami, definitely, yung followers, feeling nila superior sila, diba? Feeling nila, syempre, feeling nitong grupo na to, mas malakas sila. No? And syempre, doon naman sa mga, yan, kukunti lang yung number, no, yung mga follower. So, ayun, natuturingan sila as marginalized, no. Kumbaga, ang tingin din ng iba, syempre, inferior. At yun, hindi maganda yung pagtingin doon sa kanilang religion, hindi tanggap ng karamihan, no. Kasi nga, kukunti lang ang kanilang, yan, mga followers, mga miyembro. Now, it may come easy to be swayed by religious differences and start a conflict. No? Yan. A believer or a follower of a particular religion may offend a follower of another religion if he or she imposes his or her belief or practices of his or her religion. So, commonly, ito yung mga nangyayari, no? Yan, mga simpleng mga bagay, yan, ginagawa pang, yun, binibig deal. No? Let's say, for example, ayun nga, since alam naman natin na we live in a society na, ayan, syempre iba-iba ng tao, iba-iba ng religion, no? Ayan, halimbawa sa INC versus, ayan, mga Christians or Catholic, no? Halimbawa, sasabihin ng iba, yan, pwedeng INC o di naman kay Christians or other religion, sasabihin nila bakit ang mga Katoliko, ayan, sumasamba sa bato, sumasamba sa kahoy, ganto ganyan, di ba? Yan, so pinapakilaman, no, nila yung yung paniniwala syempre, no, ng ibang religion, ng Catholic, no. Same thing with Catholic, syempre may masasabi rin na, or di naman Christian, may masasabi rin na kakaiba, no, na hindi katanggap-tanggap, mga bagay na makaka-offend doon sa iba pang religion, sa INC, yan, dating daan, for example, no, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, no, yan, and many more, no. Yan. Now, in history, yan, bloody wars happened because of religious differences, and unfortunately, yan, conflicts continue until now due to varying religions, no. So, way back nung, ayun, mga unang panahon, no, sobrang tindi, syempre. Yan, kasi, no, since ang mga tao, we are always looking for the answers sa mga questions na beyond imagination, di ba? Yan, mga hindi na natin maabot, syempre, ng talino ng tao, di ba? Yan,
And then since nga merong mga religion, no, so the more na marami nga syempre yung naniniwala dun sa isang religion na yon, syempre mas marami yung follower, no. And since may kanya-kanya tayong mga paniniwala, yan, so ito yung nagkukos syempre ng conflict. And yun nga, way back nung ayan, balikan natin yung history. So syempre may mga yan katulad sa atin, di ba? Yan sa Pilipinas during the time na yan pinalaganap syempre yung Catholicism. So syempre marami namatay, di ba? Nabuwis ng buhay, di ba? At hindi lamang yun, syempre hindi lang naman yun yung dahilan kung bakit napunta dito yung mga Espanyol, di ba? Marami pang ibang dahilan, no? And with that, ayun nga, no? So, ayun, maraming, ayun, bloody wars, no? Na mga nangyari, yung mga naganap, no? And up until now, although kahit papaano, ayun nga, hindi na, wala naman ng ganito, no? Na talagang matindi, no? Na away between different yan, religions, no? Pero still, meron pa rin mga conflict, no? Lalo na, 'di ba, kapag ini-impose ng isang tao yung kanyang religion with other people, no? Alam nyo, yun, pag nag-uusap-usap kami dito, ayun, nila Sir Lujon, yan, Sir Jim, yan, Sir Net, mga teachers, 'di ba, Sir BK, yan. Yun nga, let's say for example, sa religion, alam nyo naman na may mga religious group na kung saan matindi mag-akay, 'di ba, ng mga ng mga tao, no? Now, ayun nga, no, pinag-uusapan nga namin yan na yung iba sobra talaga, sobra yung pag-aakay, no? May ilan pa na pangangakuan ka pa ng kesyo ganto, ganyan, no, para lamang ikaw ay sumama, no? Ngayon, halimbawa, ito ay iyong kaibigan, ito ay iyong kakilala, syempre ikaw, no, sasama ka, no, mahihiya ka eh. Pero syempre, ikaw, hindi naman buo yung puso mo, yung yun, sarili mo na talagang sumama doon, no? Syempre nakisama ka lang naman. So parang, and since we are talking about ay nga God, faith, ganyan, di ba? Syempre ikaw mismo nahihiya ka na yan sabihin doon sa tao na ganto, ganyan, na ayoko na yun nga, hindi na ako ulit magsisimba dito, ganyan, no? Yan, so syempre yun nga nagkakaroon ng nagkakaroon, malamang sa malamang magkakaroon ng conflict doon, di ba? Kung sobra natin ini-impose yung ating religion. And yun nga, no, kapag kami nag-uusap yan nila ng mga teachers na about nga sa religion, syempre hindi ka dapat mamimilit, no, na magsama ng mga tao para lamang nga magsimba doon sa religious group na affiliated ka, di ba? Hayaan mo na yung tao mismo ang makakita ng mga bagay, no, na maaring magdala sa kanya, no, mag-udyok sa kanya na sumama syempre doon sa sa religion mo, no? Yan, so hindi ka dapat, ayun nga, hayaan mo yung tao, no, na makakilala, makita mismo sa iyo, no, na ikaw yung maging example ng mga teachings na meron dun sa religion mo, no? Yan, para ayun nga, again, 'di ba? Hindi mo kailangang mamilit, no? Kasi yung iba, no, yung iba kasi sa ganyan sa mga religion, ayun nga, para kasi parang sabihin na natin, although joke siya, no? Pero ayun, just for the sake of discussion lang din, and again, yun, humor, 'di ba? Universal culture 'yan. Na ayun nga, may points kumbaga sa langit, 'di ba? May points sa langit yang mga ganyang bagay na kapag the more na nakaakay ka yan ng marami, kumbaga yung puntos mo sa langit, 'di ba, tumataas, parang ganun. May ganun kasing ano yan, yung iba, no, yung ibang mga tao or ibang religion. May mga ganyan-ganyan silang thinking, no, or paniniwala, no. Pero again, hindi naman natin 'yon inaano, no, ginajudge. So just for the sake of discussion lang, no, na may mga ganun nga, no. Yan. So yun, no, nagko-cause syempre nagti-trigger ng conflict nga, no. Yan, relationship natin with other people. Kaka-impose ng
ng religion. No? Now, solutions or actions. Now, to prevent conflict, yan, so, ayun, to prevent conflicts, the Philippine government, for example, yan, has started recognizing some of the special days in different religions. No? So, marami yan, no? Makikita nyo naman yung mga holidays, no, na meron tayo. So, let's say, for example, yan. So, employees are not required to work during Holy Week. Yan, regardless kung anong religion mo or saan ka affiliated na grupo, yan, lahat may enjoy nyo, no? Yan, may enjoy nyo yung holidays na, yan, nasa batas to, diba? Wherein, ayan, during Holy Week, so Catholics commemorate definitely the sufferings and, yeah, death of Jesus Christ. And then, yan, let's talk about the, ano naman, sa mga Muslim, diba? So, the start and the end of Ramadan are also considered holidays. Just like when the Chinese celebrate the start of their New Year, no? And in this way, yan, the government allows followers of different religions to attend to their religious obligations without their work getting in the way, no? So, to those conflict brought about differences in religion, the keyword here is respect. Yan, so respect, napaka, yan, simpleng, yan, salita, pero, di ba, yan, napakalalim yan. No? Yan, madaling sabihin, pero, yan, marami, syempre, hindi nakakagawa niyan. No? So, yun, respect, di ba, and it entails a conscious effort of acquiring cultural knowledge and understanding which this course is mainly about. So, yun lang naman yun eh. Kaya nga mayroon kayong subject na UCSP, no? Understanding Culture, Society, and Politics. Diba? So, we need to understand our culture, no? Our diverse culture, our diverse society. Diba? Yan. And, of course, we need to respect each other. No? Yan, we need to respect each other's differences. So, para magkaroon tayo ng, ayun nga, social equilibrium, social order, no? At magkaroon ng harmony, syempre, sa society. So, we need to respect, no? Yung tinatawag nating, ano, yan, syempre, unawain natin, no? Wider perspective, no? Encompassing, no? Perspective, yan. So, kailangan natin yan. No? At sana, yun nga, siyempre, maalala nyo yung mga bagay na yan when it comes to, ayun nga, dealing with other people, of course, with other societies and culture. No? Yan, respect. Now, let's talk about, yan, so we're done now with religion. No? So, next topic natin is, yan, exceptionality. No, cultural variation and social differences. And for this part, no, of this lesson, we will be focusing on the exceptional people. Yan. So people has different characteristics, needs, desires, lifestyle, and challenges. Diba? Alam naman natin yan na iba-iba tayo. Yan. So maraming bagay, no, na ayun, magkakaiba tayo syempre. Just like for example, yung ating fingerprint, no, sa bilyong tao sa mundo, walang sino man ang pare-pareho. Ang pareho ang fingerprint. Kahit na tayo ay halimbawa kambal man 'yan, identical man 'yan, no. Yan, identical twins, no. Yan, hindi yan pareho ng fingerprint, no. Same with ayun nga sa mga tao, no. Personality, no. Yan. Now, there are people who, from one reason or another, are described or categorized by the society as exceptional. So, what do the words gifted, disabled, challenged, or different mean to you? No? So, mamaya pag-uusapan natin yan. No? Then, how the society influence your knowledge and attitudes towards people with labels and differences. So, ano ba yung exceptionality? Na pag sinabi natin exceptionality, it is a quality or a characteristic of a person that makes him or her different from an established norm in a society. No? So, yan mga bagay na kung saan yun, kakaiba siya, no? Sa kung ano yung nakasanayan natin. No? So, that is exceptionality. So, these are various physical and mental
interference or problems that affect a person, no? And which makes it difficult for him or her to function properly in society, no? Various physical and mental interference, no? So let's say for example, malabo ang mata, bulag, bingi, pipe, ano pa, putol ang yung kamay, no, ang paa, no, yan. O di naman kaya bingot, yan, yan. So kasama yan dito sa tinatawag natin exceptionality. And then ayan, mga mental interference, no, may anxiety, excessive fear, no, ano pa ba, meron siyang compulsive reaction, di ba, obsess, no, o di naman kaya ay nga may mental problem nga, no, yan. So kasama rin yan dito, no, and other problems, no, na nakakaapekto sa isang tao, no, lalo na sa yun nga sa mga roles niya, no, sa function niya, no, sa society, yan. So those are what we call yan exceptionality, no, yan, or exceptional people, no. Now kailan natin masasabi na exceptional yung isang tao, no? So let's talk about behavior. Ayan. So halimbawa sa isang tao nakita nyo, ayan, grabe yung anxieties niya, no, yung fears niya, yan, excessive fears, no, consider natin yan as exceptional, no. Pero ayan, halimbawa yung isang yung kaklase nakita nyo, grabe, no, sobrang matatakutin, sobrang mahiyain, diba, sobrang mag-isip, no, yan, ng mga negative na bagay, no, yan, laging takot, diba, yan, mga simpleng bagay lang para sa atin, pero sa kanila kakaiba na, no, kung paano nila i-take, no, yung sitwasyon, no. So that is exceptional, no. Lalo na syempre kapag nalaman natin na siya ay yan, nag-seek na ng help sa professional, no, pero at doon nalaman na siya nga ay may ganto ganyang mga karamdaman, no. So that is exceptional, no. Ano pa with regards to behavior, yan, yung compulsive reaction nga, tendency to compulsive reaction. Halimbawa, napakasimpleng bagay lang, nasanggi lang konti, grabe na mag-react, no, nagwawala, no, naglulumpasay, diba, maatungal, yan. So kasama rin yan, no, as exceptional people, no. Now, ayun, inability to build and sustain satisfactory interpersonal relationship, no. Yan, mga taong hindi kaya, syempre, yung mga taong sira, no, sa sarili niya, no, mga bagay na yun, nahihirapan siya, no, as a person, hindi siya maka-cope up sa mga ganitong problema niya, no, and dahil doon sa mga binibit niyang mga problema, no, yan, syempre nahihirapan din siya mag-build ng relationship with other people, no, for example, yan, sobrang takot niya na sa tao, no, hindi siya nakikipag-socialize, yan, dahil nga, ayun nga, meron siyang mga problema sa sarili niya, no, mga matitinding problema, yan. So kasama yan sa ayan, exceptionality, no, exceptional people, no. Next, communication, yan, autism, no, mga nahirapan syempre may pag-communicate dahil sa mga ayan, mga sakit nila, no. Kasama yan syempre sa tinatawag nating exceptionality, no. Halimbawa ngayon nga si Albert Einstein, 'di ba? Although siya ay yan, kilala natin sobrang talino, sobrang galing, no. Yan. Actually siya ay autistic, no. Nahirapan siya makipag-communicate, no. And then ayan, language impairment, speech impairment, 'di ba? Halimbawa yung mga tinutukoy natin na yan, maikli yung dila, hindi nakakapag-communicate na maayos, hindi nababanggit yung words ng maayos, no, yung mga letters na pagpapalit niya, no, yung mga numbers, halimbawa, no, yan, na pagpapalit niya, no, yan, nababaliktad niya, no, yung letters, halimbawa, no, yun yung na-perceive niya, no, yan, so kasama yan syempre sa tinatawag nating exceptionality, no. Next, intellectual, syempre mga tinatawag natin na giftedness, no, mild intellectual disability, and then developmental disability, no. Halimbawa,
20 years old na siya, pero kung mag-act siya parang 10 years old lang, no? Kasama rin yan siyempre dito sa yan, tinatawag natin exceptional people, no? Yan, pero yan, actually makikita nyo yan, katulad sa amin mga teachers, nakikita namin yan sa bata, na kapag ito ay yan, medyo hindi ata akma yung way of thinking niya, no, sa edad niya, no, yan, makikita mo yan, mapapansin mo yan, and i-consider mo yun, no, bibigyan mo syempre ng special treatment, yan, yung mga ganito mga bata, kasi nga ayan, exceptional sila, diba? Next, physical, no, physical disability, no, pwedeng pag yun nga, nung pinanganak siya, yan, bingot, no, inborn yung kanyang kumbaga sakit, no, yan, wala siyang kamay, wala siyang paa, o di naman kaya yung iba, no, yung mga daliri, di ba, sa isang kamay sumobra ng dalawa, sumobra ng isa, yan. And then we have orthopedic impairment, yan, mga naputulan, no, ng kamay, ng parte ng katawan, di ba? And then health impairment such as asthma, yan, blind and low vision, no, kasama rin yan as exceptional. And then we have your last, multiple exceptionalities. So a combination of one or more disabilities or impairment, no. So combination mga nabanggit na nauna. Yan. So yun nga, no, exceptional people. So people who differ from societal and community standard of normalcy. So yung sa tingin natin na kakaiba sa kung ano yung normal na nakikita ng mga tao sa mga tao sa society natin, no? And yan, mga tao na may learning or behavioral problems as well as physical and sensory disabilities, no? And those people na ayan, mga intellectually gifted, no, mga exceptional people din yun, yung sobrang talino, sobrang galing, yan, meron pa nga yan, no? Yan, malamang meron na rin kayong mga napanood niyan sa YouTube or sa Facebook, no, na sobrang talino ng bata, no, yung utak niya ay kumbaga yun, pang ano na, no, pang college student na, no. So anong nangyari, yun nga, sa sobrang talino niya, syempre na imbis na yun nga, tapusin niya pa yung elementary for example, no, tapos high school, hindi, dumediretso na siya agad sa college, no. Yan, sobrang tataas ng IQ, no, intellectually gifted, exceptional yun, kasi nga hindi normal yun, kumbaga, diba? Now, the characteristic which makes a person exceptional may have been acquired from birth, diba? Pagkapanganak, diba, may ganito na siyang yun nga, sakit, no, disability, yan, gifted na siya, no. O di naman through a medical condition, halimbawa nag-undergo siya ng gantong mga operation, no, dahil sa sakit niya, and then kumbaga after nun, no, nagkaroon ng side effects, no, at iba pang mga condition, no. Yan, exceptional din yun. And then ayun, pwedeng through accident, di ba? Yan, through accident, halimbawa nasunugan, tapos yung ayun, o di naman kaya nakuryente, no, nagsampay sa kable ng kuryente sa poste, tapos ayun nga, nakuryente, tapos nasunog yung kamay, yung paa, tapos pinutol, yan. So exceptional people yung mga yan, no? Now we have here challenges and problems. So exceptional people, disabled or intellectually gifted, encounter challenges and issues in dealing with other members of the society. Now here are some of the common problems and challenges that exceptional people experience. Una ay, siyempre, discrimination. Diba? Nadi-discriminate kasi nga pilay ka, kasi nga bulag ka, kasi bingi ka, at iba pa, no? Yan, nadi-discriminate tuloy yung tao, no? And then limited access, di ba, to educational opportunities, no? So syempre dahil nga sa yun special kumbaga sila, no, dahil may exceptional itong mga tao na to, syempre hindi nga kumbaga normal, no. Yan, when we talk about education, ayun, education opportunity, syempre walang, ayun, kukonti lang syempre yung mga
institution, no, educational institution na kung saan nag-o-offer ng service, no, para dito sa mga exceptional people na to, no. And then let's say for example na lang, 'di ba, yung mga kaliwete, yan. Yung mga kaliwete, 'di ba, common na ang upuan syempre ng mga bata sa school, ang desk, no, ay nasa kanan. Eh kung ikaw ay kaliwete, 'di ba? Syempre mahirapan ka na magsulat kasi wala namang upuan ng design. Although yung iba meron naman din talaga, no, may mga school na ganyan, no. Pero since kasi yun nga, bibihira lang talaga itong mga school na to. Yan. Syempre naapektuhan yung pag-aaral ng isang bata, ng isang tao, no? And then limited services from the government. Yan. So very evident 'yan sa society natin. And then segregation or isolation from the society, no? Kumbaga dahil kinahon na natin sila sa gantong bagay na kasi nga ayan, exceptional sila, no? Disabled sila, gifted sila. So eto lang yung pwede mong gawin. O di naman kaya ang malala dun is hanggang diyan ka lang, 'di ba? Wala kang magagawa, no? Sa bahay ka lang, no? At ayun nga, worst na pwedeng sabihin, ayun, palamunin, and then yun, kumbaga kinulong na natin, no, sa mga ideals, no, ideology ng mga tao yung pwedeng gawin ng isang ayun nga, exceptional people, no. Then unrealistic expectation, yan, so kasabay nun, since ina-isolate natin sila, sinesegregate, no, yan, from the society, syempre may mga unrealistic expectation, di ba? Since yun, pinanganak kang walang kamay, walang paa, hindi mo kaya etong ginagawa ko, no. Pero ang totoo, di ba, may mga tao nga na putol ang kamay, putol ang paa, pero magaling magpinta, di ba? Magaling mag-drawing, di ba? Yan. And then ayan, non-recognition of some economic, social and political rights. So, yun, nahirapan syempre makakuha ng trabaho, 'di ba? Nahihirapan ng walang suporta, 'di ba, sa government. Yan, at sa iba't ibang mga grupo, no, mga non-government organization, no. And although may mga ilan-ilan syempre, no. And then ayan, social emotional, no, mga syempre challenges na kinakaharap nila, no. Nahirapan syempre may pag-socialize, nahirapan na ayun, na minsan syempre, or di nga minsan madalas syempre nasasaktan natin sila emotionally, di ba? Now, overcoming challenges and problems in the Philippines despite the passage of Republic Act 7277 or the Magna Carta for people with disabilities. So imagine meron palang ganito, no, na batas, no, designed for this, ayun nga, for exceptional people, no. There are still significant barriers that keep them from fully participating in the society, including the stigma, no, stigma surrounding disability and the poor or society's poor understanding of the abilities and aspiration of these exceptional people, no. However, yan, the government, private sectors, media, and some concerned groups have been working together to solve these existing problems, no. Ayan, may mga non-government organization na talagang ayun, tumutulong, no. Yan, para sa mga dito sa mga exceptional people na to. Diba? Let's say for example, lalo sa mga ano, 'di ba, sa mga beauty queen, yan, may mga organization yan na sinasamahan or affiliated sila sa mga different organization na syempre tumutulong dito sa mga exceptional people na to, no? Now, here are some ways on how both private and public sectors have been helping them, no. Pero bago yun ay nang ma-share ko lang, hindi ko alam kung kayo ay kasama noon sa isang event dito sa school. Hindi ko matandaan kung yun ay career orientation or kung ano man yun, na kung saan may isang mami na vlogger na speaker namin during that time. And siya ay may anak na ayun nga, exceptional, no. And ayun nga, sabi niya masakit daw na marinig sa ibang tao, nakakadurog daw ng puso na marinig na yung anak niya o yung mga katulad ng anak niya, no, ay sasabihan na mongoloid o di naman kaya ng kulang-kulang, diba? O di naman kaya kinakaawaan, diba?
Yan, masakit daw 'yun para sa kanila, no? Kaya 'yun. So sana, 'di ba? Yan maintindihan natin 'yun. At yun nga, piliin natin yung mga magandang salita na yun, appropriate na words na sasabihin natin syempre doon sa mga yun, sa mga tao na to, no? Yan. So, wag natin banggitin, wag natin gamitin syempre yung mga salita ng mongoloid, yan kulang-kulang. And then, ayan, katulad niyan, 'di ba? Yung ginamit sa isang movie, no? Nito lang, yung tililing, yan. So yun din, 'di ba? Nag-cause siya syempre ng discussion lalo na sa mga sa field, no, ng psychology, psychiatrist, no. Yan. Medyo yun kasi nakaka-offend syempre na ganun nila pinortray doon sa poster yung mental health problems, no, ng isang tao, no, ng mga exceptional people na to, no. So yun, nag-cause siya ng mga ganyang discussion. And ayun nga, no, o kahit naman sino, 'di ba? Ma-offend sila kasi nga hindi naman ganoon, 'di ba? Yung mismong ayun nga, dapat ipakita, no, sa tao lalo na napaka ayun nga serious nung content or yung ayun nga yung topic, no, na meron doon sa movie na yun, no. So medyo ayun nga sa tingin nila, no, mali yung pinakita doon sa poster, no. Yan. So anyway, yun na nga, no. So balik tayo dito. Now we have this what we call ISA or the International Symbol of Access, no, and it can be found at places that are designated, no, for all persons with disabilities, and the location or spot is of course intended for these people, no, exceptional people. Etong symbol na to, yan, yung blue na yan, na yan, yan, lagi nyo naman nakikita to, no. Yan, yan, blue na, yan, merong, ayan, parang nakaupo sa wheelchair. Yan, so may kita nito sa jeep, sa bus, or other, ay, mga government offices, diba, sa bangko, no, sa mga parking lot, no, makikita nyo to, no, yung symbol na yan. So again, yan, ibig sabihin itong spot na to, itong location na to, na ito ay designed para sa mga exceptional people, no. Halimbawa na lang pag tayo ay sumasakay ng jeep, no, so yung dulong bahagi, no, ng jeep, yung last na mga upuan doon, yan, yung last two na upuan doon, yan, may kita nyo doon, may nakalagay na gantong sticker, di ba? Ibig sabihin yung upuan na yon ay para sa mga yan, exceptional people, yan. Or syempre alam niyo naman yan na hindi naman, bibihira lang naman na yung mga yung pilay babiyahe, di ba? Bulag babiyahe, bihira lang naman tayo maka-encounter niyan sa jeep, di ba? Or sa mga transportation. Pero alam niyo naman na madalas na may nakakasabay tayong matatanda. So dapat yun nga, binibigay natin yung upuan na yun, no. Yan, wag nating kunin yung pagkakataon na yun na yun, matulungan natin sila. Syempre yung upuan na yun ay para sa mga katulad nila, no. Kung hindi man ito ay disabled, no, yan, bigay na lang natin syempre doon sa mga matatanda, no. And ayun nga, no, actually yung talking about jeep, no, ang jeep talaga, ang dapat na unang napupuno dyan ay, ang unang inuupuan dyan ay yung nasa likuran bahagi ng driver, no, and then sunod-sunod, kumbaga ganon, no. Pero since kasi ayan, nasanay na tayo na yan, pagka sakay upo agad, no, yan, so nawala na yung ganong dapat na rule, kumbaga, no, sa loob ng jeep, no. Yan, pero ayun nga, so kung kayo ay sasakay ng jeep, no, at kung halimbawa marami pa ang pwedeng upuan na pakaluwag ng jeep, huwag kayo upo doon sa dulo, no. Yan, umupo kayo doon sa bandang gitna or unahan, no. Yan, kung napakarami namang pwedeng upuan, no, kasi hindi natin alam along the way, no, baka may sumakay na matanda or ayun nga, exceptional people, no, and yun, kakailanganin din na syempre nung upuan na yan, no. Yan. So that's it for this video, no. Ayan, kapag may question kayo, pwede niyo mang i-chat sa akin,
no? Although na-i-discuss ko naman to sa inyo, ginawa ko lang talaga tong video na to para sa mga hindi nakaka-attend ng virtual class, no? And yun, may i-share din ako sa inyong video. Si Mang Arturo ang presidente ng mga exceptional people na matatagpuan sa Quiapo Church, no? And nakakatuwa siyang pakinggan at marinig yung stories niya, no? So sana ayan, may natutunan kayo sa video na to. I-share ko na lang yung video na yun sa group chat natin, no? So yeah, that's all for today for this video, and thank you. Yan. Nice.